Gagawa tayo ng spaghetti na may liver spread. Kung naghahanap kayo ng spaghetti na hindi sobrang tamis na parang dessert na, subukan nyo ang spaghetti na ito. Naghahanap kasi ako ng sinaunang style sa paggawa ng spaghetti. Yung bang hindi pa uso ang instant na spaghetti sauce? And sabi nila masarap daw ang spaghetti sauce na may liver spread. Yes, first time ko pong maglagay ng liver spread sa spaghetti sauce at hindi ako binigo. So, inahin ko na muna prituhin yung ating hotdog. Yan, tapos kunin na muna natin to. Next ay mag-isa tayo ng ating sibuyas. And then next yung ating bawang. So kung gusto nyo bawang yung unang isote, pwede din po. Okay, next yung ating ground meat. So meron tayo ditong beef and pork. So yes, kukombine natin beef and pork. Kung gusto mo na beef, okay lang beef. Kung pork lahat, okay din. Okay, season na muna natin ng salt. Tapos mamaya, season pa tayo. And then pepper. And then, gisa natin yan. Okay, next ay maglagay tayo ng liver spread. And, tapos, gisahin na muna natin to. Okay, sunod yung ating mushroom. Okay, sunod, maglagay tayo ng tomato paste. Ayan. So, lutuin na muna natin yung tomato paste. Ayan. So, next ay maglagay tayo ng tomato sauce. Tapos, maglagay lang tayo ng tubig. So, naglagay lang ako ng water dito sa ating pouch. And then, next, maglagay tayo ng beef broth cube. Tapos, Worcestershire sauce. Dahon ng laurel. Red bell pepper. Sugar. And then, i-mix natin yan na mabuti para halong-halo. So, isi-simmer down lang natin ito. So, lulutuin lang natin ito na maging dark yung kanyang kulay at nagmamantika. So, ayan, na-reduce na siya. O nga pala, para malaman nyo, kasi kung gusto nyo na hindi masyadong reduce, para malaman nyo na okay na ang sauce, ay tikman nyo. Kapag hindi na siya maasim, yung asim from tomato sauce, okay na. Pwede nyo tikman. Kung gusto nyo dagdagan ng konting asukal pa or salt, pwede. Ako tinikman ko siya and tinikman ng mom ko and sabi niya, okay na, huwag na magdagdag ng sugar and asin kasi maglalagay naman tayo ng keso as topping. So, ang lalagay ko na lang ay paminta. Ayan. Tapos, yung ating hotdog. Ayan. So, i-mix na natin yan na mabuti. And then, okay na. Mag-plating na tayo. Okay, so eto na yung pasta natin. Nagluto ako yung pasta natin al dente, ha. So, maglagay na tayo ng ating sauce. Tapos, lagay tayo ng keso. At ayan, eto na ang ating spaghetti na may liver spread. Ayan, so tikman na natin. I-mix na muna natin to. Ayan, so tikman na natin. Ang bango niya. Gusto ko talagang amoyin yung mga pagkain bago ko isubo. Ayan. Okay. So, first time kong gumawa ng spaghetti na ganito yung style and may liver spread. Pero I think hindi ito yung first time ko nakatikim nito. Parang natikman ko na siya sa parang resto or may nagluto na ganito din ang style. Pero sobrang tagal na nun dahil ang lagi ko nakakain na spaghetti na sabihin nating
Pinoy na spaghetti ay yung matamis. Yung lasa niya may tamis dahil naglagay tayo ng asukal, pero hindi siya yung, alam mo yung milky na lasa na dahil nga naglalagay tayo ng kondensada dun sa ating spaghetti. Ito iba, parang may pasundot-sundot kasi tangy taste siya dahil dun sa tomato sauce na gamit natin. Ang ganda ng combination niya, hindi siya yung ordinary na spaghetti. Actually, alam nyo, ito talaga yung style before na lumabas or na-create ang instant na spaghetti sauce. Kung naalala nyo, ang paggawa ng spaghetti ng parents natin ay combination ng tomato sauce and ketchup. 'Di ba? So, parang ganito din siya. Kasi hindi pa uso nun ang instant na spaghetti sauce talaga na nasa malaking pouch. Actually, may naalala ako nasa canned spaghetti sauce siya. Pero I think mahal. Yung itim. Mama, itim, no? Itim yung label niya. Mahal siya. So, mas prefer nilang gumamit ng tomato sauce. Tapos, lalagyan na ng ketchup. Tapos, isang can ng spaghetti sauce. Yung mga ganun. Pero yeah. And sa pag-research ko, sabi nila, masarap daw na may liver spread. Which is, oo, tama. Iba, hindi ko, paano ko explain? Savory. Hindi siya common sa panlasa. Hindi siya nakakaumay. Masarap ito with garlic bread. Tama, mami, no? And sabi nga ng nanay ko, para siyang pang resto and gusto niya i-serve sa shop niya. Pero alam nyo, meron siyang similar sa sangkap and sa lasa. Hindi super identical, may similarities lang. Spaghetti ng Pancake House. So, yeah, gusto ko din subukan yun. Ang spaghetti ng Pancake House, may nakita na akong recipe. So, yeah, baka subukan natin yun. Pero eto, ang sarap niya. Isa to sa gagawin ko na spaghetti na kung hindi ko feel yung kiddie style na spaghetti. Parang siyang pang-adult na spaghetti. Sarap. Lasa si liver spread. Ang sarap ng combination na inilagay natin. Kasi diba, sabi ko kanina, pagluto ko, sabi, ang daming tomato sauce nito, baka umasim. Pero alam nyo, yun lang talaga. Sisimmer mo lang talaga siya ng, yun nga, medyo matagal para maluto siya and mawala yung asim ng tomato sauce. So, ganun lang. And kaya kung naghahanap kayo ng bagong spaghetti, hindi naman bago, pero kung gusto niyo maiba naman, na hindi yung may gatas na sobrang tamis na spaghetti, subukan nyo to. So ayan, sana nagustuhan niyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!